Okay, mga anak, simple recipe lang to. Okay, cheesy crab omelette. So, nandito na yung oil, mainit na. Yung oil, nakikita nyo. Anyway, like 2 tablespoons. And then, yung onion. Okay? Bawal magluto dito, pero nagluto ko. Tapos yung green peppers. Ito, chili powder. Medyo gusto ko medyo matapang. Hindi naman maanghang to eh. Mild lang ito. Tapos ito, seasoning. Andito na may salt na rin kasi ito. Kaya hindi na kailangan ng salt. Okay na. Hindi sponsored. It's not sponsored. Okay, mga 2 minutes. I'll be back. Okay, ito na. Ganyan lang. Okay, tapos lalagyan natin yung crab meat. Crab meat kasi luto na to. Kaya hindi kailangan luto ng matagal. Okay? Mix, mix, mix. Tapos yung green onions. There's been plastic that's been tapos yung cheese. Natira para sa scrambled egg. Okay, yan muna. Tutunawin ko lang yung yung cheese. Okay? I'll be back. Okay, eto na ang nilabasan. Ayos. Okay, ngayon gagawin natin scrambled. Ito yung itlog. Scrambled egg. Tapos lagyan ng cheese. Okay. Naman oil. Hey, muntik.
Okay. Pag mainit na, ano lang to, kalahati para sa isa. Dalawang scrambled egg, omelette ito eh. Okay. Hindi pa pala mainit. Sandali ha. Mainit na kaya pwede nang pakita. Tapos lalagyan ko lang ng grabe, mainit pa to eh. Pwede ng ulam mamaya. Ito lang. Yan, balik ako. Okay, ito na. Mamaya lilipat ko na to sa plato ha. Sandali. Brown ko pa ng konti. Okay, yan ang nilabasan. Na brown ko kasi yung cheese niya. Gusto ko medyo brown. Okay, okay. Yan na. Yan na yung aking cheesy crab omelette with garlic bread. Gusto ko talaga toasted. So, I hope you'll try it and enjoy it. God bless us all. Bye now. Nandyan si Lola, nagbibigay ng babala. Ikaw ay makinig, wag nang mag-alala. Lola Bek, ang aking bestie. Lola Bek, maaasahan siya. Lola Bek, o ka na at chika lang. Lola Bek,